Hello, kamusta po sa inyong lahat ulit? Welcome po sa channel natin. Ganoon din po sa mga taong napatambay lang at nasilip po ang channel natin. Welcome po sa inyo. Maraming salamat po sa pagsuporta nyo sa channel natin at sa mga patuloy pong nanonood at sumusuporta. Maraming salamat po. Ngayon po, ang ituturo ko po sa inyo ay ang kantang Masyado Pang Maaga ng Ben and Ben. I hope po na magustuhan nyo at kung magustuhan nyo po, huwag nyo pong kakalimutan na mag-like at mag-subscribe. Ganun din po na i-hit nyo po ang bell button para po maging updated kayo sa mga darating pa pong mga guitar tutorial natin. Huwag nyo rin pong kakalimutan na mag-iwan ng mga comments nyo sa comment section below kung meron po kayong mga request, meron po kayong mga katanungan at mga suggestion. Maraming salamat po. Simulan po natin ito. Sa kantang Masyado Pang Maaga, ang tuning po natin ay standard tuning. E, A, D, G, B, E. Sa intro, 4 times natin gagawin tong pattern na to. So, G, G, E minor, tapos D. Okay, so sa E minor po natin, iwan lang po natin itong dalawang daliri natin sa first and second. Tapos ilalagay natin itong index at middle natin dito sa 5th string and 4th string. Yan. Sa D po natin, pwede po natin gawin yung D dito or yung para po siyang G na form dito. Okay, para po sa mga beginner, 4 times po natin to gagawin. Pero sa kantang Masyado Pang Maaga, yung first part po nito ay may plucking section. Tapos yung another set po, pwede na po natin gawin dun yung strumming pattern. So para po siyang ganito. Para po dun sa plucking, ang gagawin po natin, lalagay po natin, mas madali po sa akin na ilalagay ko po yung middle finger ko dito sa root ng G, which is yung 3rd fret, 6th string. Tapos yung pinky ko po, ilalagay ko po siya dito sa 5th fret, 1st string. Sasabay po natin yung 5th and 1st string. Ganyan. Tapos po, ilalagay po natin tong index natin dito sa 1st string, 2nd fret. Once na ma-execute po natin to. Okay, tapos ulitin lang po ulit natin yun. Yung susunod pong part nun is open na lang po. So, para po siyang ganito. Yan. Tapos po, diretso po tayo dito sa may bandang E minor na tayo. So, lalagay po natin index dito sa 2nd fret, 5th string. Tapos yung ring natin, lalagay natin sa 3rd fret, 2nd string. So, gagawin po natin, sabay po sila. Tapos, 1st string, 2nd string. Tapos, aangat po natin to. Okay, tapos lalagay po natin tong index natin dito sa 3rd string, 2nd fret. Tapos lalagay po natin tong index natin dito sa 4th fret, 4th string. So kung kukumpletuhin po natin yung phrase na yon, kaya ulitin po natin. Okay, so kung bubuuin po natin silang lahat, para po siyang ganito.
So, yung next po natin, gagawin po ulit natin yung pattern na yon. Ang pagkakaiba lang po sa dulo, hindi na po natin i-hit tong yan, may iwan na po tayo dito. So, para ma-explain ko po sa inyo, ganito po yung second part ng buong riff na yon. Yan. So, kung bubuin po natin yung buo na part na yon, para po siyang ganito. Okay. After po nun, yung second part naman po. Para siyang ganito. Sa verse po natin, ang chords po natin dito ay G, E minor, tapos yung D po natin dito. Pwede nyo rin pong gawin yung D dito. Pero para maging iba yung voicing, ito po ang gagamitin natin. Okay, para po siyang ganito pag kinanta natin. So, ang chords po natin sa refrain ay C9, G, A minor, tapos C9, tapos D. So, kung kakantayin po natin siya, para po siyang ganito. Pwede pa bang malaman na parang iyong isipan para walang maling akala? Sa chorus po natin, ang chords po natin dito ay G, tapos G ulit, tapos E minor, tapos yung D. Para lang po siyang intro. So, gagawin po natin to ng 2 times, tapos mag-resolve po tayo sa C9. Kung kakantayin po natin, para po siyang ganito. Sa second chorus po natin, ang chords po natin dito ay G, G, E minor, tapos yung D. 2 times po natin gagawin yun. Tapos, magre-resolve naman po tayo dito sa A minor. Okay, so para po siyang ganito.
Sa bridge po natin, ang chords po natin dito ay A minor, E minor, tapos C9. Tapos A minor, E minor, tapos C9, tapos F. Pause po tayo doon. Tapos mag-build up po tayo sa G, E minor, tapos yung D. So kung kakantay pa rin, para po siyang ganito. At yan po yung kantang Masyado Pang Maaga ng Ben and Ben. I hope po na nagustuhan nyo po at tutunan nyo po kung paano tugtugin ang Masyado Pang Maaga. Maraming salamat po sa patuloy nyo pong pagsuporta sa channel natin. Kung meron po kayong mga katanungan, suggestion at mga requests, just leave your comments sa comment section below. At huwag nyo pong kakalimutan na mag-like at mag-subscribe. Hit nyo rin po ang bell button natin dyan para lagi po kayong updated sa mga darating pa pong guitar tutorial natin. Maraming salamat po at kita-kits po tayo next time.